Mga kabaro, may gabi mga kabaro. No? So, mga kabaro, no? Kami sa Indian food rin sa may Demisip mga kabaro, no? Kauban si Mrs. Kabaro, no? Nga, nag-order may biryani chicken, chicken masala, o chapati mga kabaro, no? Yan, nabos sila gravy sa brick, chicken biryani mga kabaro. Kaya kabaro, mga akong sabi mga kabaro, no? Oops. Ito. Ha? Ha? Sa wala? Ano sa ko? Putus lang. Ito sa chicken mga kabaro. Kapan sih kalian mga kabaro? Magpaburot ni Mrs. no? Ano yung natili? Ano yung natili? Wala ka din. Libulan na. Ito nasa balay ba? Kuya, kain kuya. Mamaya. Okay. Teka, kamu te. Sige, sige. Paburot yan. Mamaya ang tanggal yan. Tapos sinubo. Sarap. Sarap. Ha? Mamaya pag yung tanggal tapos tanggalin lang yung kaya eh, mag-istorya guys. Rado. Ikaw lagi kita asko rin. Yung table lang ba? Yung isa. Unsa yung oras pasti yung mate? Ano? Indian. Ito oras. Isang oras okay? Ha? Ano oras ba yung party? Diba? Okay. Ago no? Ay, Isang yan. Plus boss. Gabi no? Pat. Sa inyo din yung Punjabi kuya? yan. Yung Punjabi na sa table lang. Saan dito? Dito. Yun. Yan, malapit ka na yun. Punjab. So mas dali eh, Kermi? Mas dito kami kain. Oo. Mas lapit lang tayo. Habang sipli. Hmm? Habang sipli. Hmm? Kapis ka? Migu! Ganyan ba yung buwan? Wala pa. Ano yun? Snake and white? No? Dapat paano ang takto? Dali ang Kasi yan, dito? Ako kaya lang kuwan ba? Ako kayo ang bulti sa
No? Buti kayo. Tama din siya rin. Dito ang sinunod sa lang. Dito ang pansa. Oo. Pension? Meron? Meron ba rin order? Plato? Wala mang expensive dito po dyan, diba? Narag batil chicken to. Butter chicken. Okay na? Pwede ba kahapa na? Butter chicken. Pwede. Kasi siya dito. Mutan ba sabi? Ate, ang ganda. So, dati. Masarap. Sauce lang. Butter chicken. Oo, pwede boss. Oh, I do have that. Ganyan dyan to. So, kung ano din mga kabaron, chicken biryani ang ginabalik-balikan din mga kabaron, no? Kay panalo kayo ang halaga 130. Grabe doon naka-chicken niya, ang rice. Full of rice mga kabaron, no? Yeah. Dagang isang mga kabaron ay mga kasi mga herbs. Tingnan doon nato natin. Kinagyo ko na pangita ba mga kuwan. Ay, kanina, dagito. Chicken masala. Chicken masala, oh. Butter. Siyempre, may nagpatilawan na. Ate, pagka... Butter din. Mga yung gusto. Kaya chicken masala. Ito yung butter chicken. Hindi daw may. Kasi wala extension dito sa kuya. Dito lalo yung mga ate. Mas lamig. Hmm? Mas lamig. Ikot na lang salamin natin. Ha? Ikot na lang. Ate ah. Sir, chicken. Mapay layo. Kung nilalaman mo, buhay mo, tangi mo kanina. Natuluan ka, te? Oo. Ha? Isang istorya, pero kanila ako tingin. Ah, kabaro. Ganun ako dali mga kabaro. Kaya mga Bisaya ang ilahang nag-serve mga kabaro. No? Pagkadabaw lang. Kaya natama ng galit. Latik. Murag suod na po na mo. Kay halos siguro may kada weekend? Ay, kada bulan. Kailangan din extension siya. Balik na siya. Ano isa kulang? Sanay na po sila pagkaon mga kabaro. No? Okay, ha? Balik lang sa ibigay ko. Mama na, tanggal ko. Oh, ayaw. Tanggalan ka. Ayaw. Tumuhan mo October niya. na, matagdali na. Para November na. Ayaw na dito. So, October na. Okay lang ba? Okay? Tama rin, no? Namin tayo po nila. Hindi na. Dapat, tanggal pa niya. Hindi, okay na. Balik na. Ana, oh. Ay, no. Ano, malay. Ano ba? Ano Nakalamig niya ba kayo? Full of herbs, bijabi. Dagang di sa herbs may, no? Ano yung mabalik-balikan yung mga baro, no? Kay ang halang, tama lang ang halang, no? Niya. Full of herbs yung mga kabaro, no? Dagang suso.
Mag-aakay na silang istorya. Ako kaya, i-introduce ka nila. Alay na nila. Ito bulat ni. Ito na eh. भाई साहब आपका लोकल नंबर टेक्स्ट करो और बाहर आ जाओ हैं ये राइडर Kung meron, sige mo no? Sa kinain ba? Kumusta ka sa kinain? Hindi na kailangan ng Bang lang? meron pa ang bahay lang dyan. yan na kahit taas pa yan si sofa no sofa Diba? ha yan pati meron pa no check mo meron pa dalawa Kain. Hindi ko alam yun. ako lagay ito Alam. Ako na kaunahalang kayo. Sorry nyo. Ano siya mga baro? Hmm? Ito ang ganda. नहीं जा रहा है इंडिया को 14-15 तो है अभी Buhay. अभी तो जा रहे हैं Ang sumbong ko lang. ano party Isapit na nalog mo. Baro to. Ang sub. Ang dudong ganang kalang. Asan na yun? Nag-bro. Sobrang sili doon. हाँ हाँ Oh, marami na. Dapat gawin niyo mga, ito nga. Diyan natin ang dito, dito sa gitna. Huwag na dyan. Ayan, medyo. Parang kung tapos na. Hindi na po mag-accept na. Ate. Bukas black t-shirt, black pantalon. Ha? Boss? Labi na lang ako pe. Oh. Mali. Yan na? Si Maria. Oye, Marian. Pasko na sila dali mga kabaro, no? Te, Pasko natin ba? No?
Siguro mga baro, nagsugod-sugod ko vlog mga baro, no? Nanakoy vlog diri sa ilang kuya. Ito, ang gamit cellphone pa. Sa karon. Butang pa yung itong ate? Ay, dili, okay ra. Apan, yun na. Takara mo, kaabang ba? Ay, tama, okay, okay. Okay? Okay. Tama. Sabihin na okay. What time na? Okay, okay? Murag mo tayo yung ka, diba? Te, murag mo tayo yung ka ba? Oo, ganyan pa na siya, sir. Kaya pag... Kung murag la city, mali katong niyagi, la city pero... Oo, 7 na siya. Niya kay... Mag-over man meron. Okay kayo. Kaya na, patay na. Okay, good. Kaya nga nagsuot. Hanggang tiba ka ba araw? Ano ba siya mahilig ang loob? Laro ni. Ang sa kanan ka. Kuha na, me. Ay, kumusta man? Murag una ka, murag sa kuha. Sabi na, gutom ka. May nakuha ko sa halang kadali. Si Mrs. mga kabaro, no? Murag nauna gili ha guro. Power kayo mag-auna ng biryani chicken. Ako ano gawin na sa halang? Tinyo? Kakawag. Yeah. Bakit ba kontak ba? Busy na kayo na siya. Wala ko delivery. Wala siya delivery ba? Wala siya. Duha ka ito mag-office. Wala, oy. Akan sila yung... Kung tuloy, hindi mo kontak mo yun. Ano, kung wala ka babae? Hindi, dagan lang sila. Gitna, pero... Si Kuya mga baro. Nakatawag mo mga baro, nakawag pa kontak. Ito nga, ano yun naming plan? Siguro siya may. Katutso na mga baro sa gabi. Si Mrs. nag-taping siya pa. Bayan ng chicken. Ano nga, nani ibidri mga kabaro na kayo. Pwede mo si Mrs. Kung nga natin, nagpupululing na. Diba? Kaya ako sa kapag din, gawin mo tayo si Marlene. Ha? Isa na pala? Kader, di ba? Kader, pululing. Oy, asa ka? Ay, halangan sila na ni. Hmm? Halangan lagi mo yun. Ang kinain. Kamu na kinay. Eh, kasama niya kasi na. Sisabot mo ko. Nagsayo ko ka, ako nagsayo ka ako. Kung nga, hindi ka na nagsayo ka ugma. Ay mo dungay ka ugma. Ay mo, na, overtime. Hindi na, overtime. Ha? Kanina mo siya? Oo, kaya yun, daha ko, yung katin. Tayo po ay yung bala, gawin mo rin. Basta tayo ugma, ha? Sige. Official na rin mga baro sa Bakit naman eh? may divisip hospital niya siguro at bang anong gipahimo sa Fireball mga kabaro ng agency pahimo ilang building so kung wala pa katilaw dali mga kabaro wala kaon kaya ninyo experience mo nga ilang pagkaon lamig yung mga kabaro may misis balik kami dali yan. Shout out dahil sa kong ate nga nasa abroad sa Tinini. Shout out sa mo Tinini. Huwag na ako nadala si ate yung Tinini, no? Pag-uwi niya, no? Gusto nito. Ano na, kumpay na siya. Kumpay. Ayaw? May mga balls, no? O, yan.
Ano na sa malt no? Lagi na siya, boss. Sa galing natin? Lado. Hindi ka ba? Basta lagi na na lado. Messi. Lagi ang hila. Ang hila ni. Hila. Yan hila kaya. Mga baro no, chapati. Wala lagi na ate. Aman. Hindi lagi bagsak ko. Okay. Okay? Te, ang ipakita din ni Mrs. nga kuha ginityo. Yeah. Butter chicken. Butter chicken. Kaya din ako tigaw chapati. Oh, butter. Dapat lagi ka na lagi din. Kasi yung order di ay Chicken masala. Abi na ako mauni. butter chicken. Dito ang isatin. Ito. Alam ko, nandito na dito. Di ako to. Oh, alam mo na. Oh. Sunod siya. Oh. Oh. Hindi, ikot na to. Katang isa. Ha? Ikot na to. Pati may padaling na bak-bak na to. Uy, ito doon. Ikot na to. No? Niya sa ilalim ng ang bowl. Yung kasya. Ano sa? Ito doon. Wala na ito. Na, ayos naman tayo, balik sa mite. Ubus ko Gila, na. gila. Sa tingol gila. Okay, okay na. Bertahan kayo mga nun. Okay na. Okay na tayo. Uring ka po ito. Naalag naman eh. Naalag namin. Uy, Abi. dako na kaya gawin pang motigo mo yun. Ha? Dako na kaya na. Ano sa? Wala ka boarding house. Nakaroon ka. Abi ni mo pagkatapusan, wala yung madawat. Pagkasa mo din mo te. Pabili sa inyo. Ha? Yung sayak ko. Si ate, Kaya, dera, adlaw. pag daw. Yung five adlaw. Hindi guday. Ha? Hindi guday. Kaya, back to back siya. Oo man. Wala. Niya ako wala ko tigdala ko. Hindi ako tigdala ko niya ba? Adi. Betul eh. Doha rin din. Doha ang ano ba? Kanang na ano yung game. Pag-ibigin. Nga magbaro no, dagang salamat mga kabaro. Pagkuyog no. Mine, bye. See you next vlog mga kabaro no.